kay ningning anong ganda. Tulad mo'y bituin sa kalangitan. Di ba ba maatoy? Adi. Di ba nakakasta niya? Madi mo uling nga kasta. Ibabang kasi tapos atoy di ibabang. Mati na rin. Langit kang iyabon, ako'y lupa. At sa'yo'y nagmahal. Nag-ready ka. Basta. Kung ikaw Sige. kung ikaw paliling, di na makita. Puso ko sa iyo'y pagkat mahal na mahal. Sige, kasanga talaga. Tulad mo paliling. Sige pa ah. Sige, takbo. Melas na Sige pa. may ningning anong ganda. Sumango ka kanya. Ibay-ibang. Tulad mo'y bituin Ay po. sa kalangitan. Automatic ako. 250. Tulad mo ay Huwag kang ngingiti. at ako baliling ay isang langit kang iyabon, ako'y lupa. At sa'yo'y nagmahal na ng wagas. Kahit man ating ganda. Kasi ka. Ay, may sakas pa. Kung ikaw baliling ang mawala, at kung ikaw baliling di na makita. Puso ko sa iyo'y mag-iba. Iba bang pipe? Pagkat mahal na mahal kitang pagkat mahal na mahal. Tulad mo ay isang musya. Benas na kay ningning anong ganda. Sige. Tulad mo'y bituin sa kalangitan. Tulad mo ay yes, man. At ako baliling ay isang langit kang iyabon, ako'y lupa. At sa'yo'y nagmahal kahit man kung ikaw baliling kung ikaw baliling di na makita.
puso ko sa iyo'y maghihintay. Pagkat mahal na mahal. Yung pagbato kasi talaga. Pero siya po, bato. Bato, ano pagbato? At belas ng pagtingin anong ganda. Bale! Tulad mo'y bituin. Parang na kunwari magbato. Agkas jay ko ma. Siyempre ajay bato. Pam! Pagday! At ako baliling na isang O, tanggalin mo muna yan. langit kang iabot, ako'y lupa. Bago mo na nakapas forward zoom. Sa'yo'y nagmahal. Fast forward yung around. Kahit magkaiba ating laro. Ayan, yan. Perfect. Yeah, man. Kung ikaw balik Sta, sige. Sta. Kita ka to. kung Seriously. ikaw baliling di na makita. Puso ko sa iyo'y makita. Pagkat mahal na mahal kitang May problema na. Pagkat mahal na mahal kitang tunay. God bless. Thank you. Thank you so much. Thank you so much kini Ate PG Aguilar tas una nag-pick up kanya kang di backpack, bongga, chikana, nagpitas. Thank you magkini ating akin ni Kuya Ryan nga nag-photoshoot. Sa mga kabagis nagpasti photoshoot kon, pakilala ko tayo nag-makeup artist ko kundi nag-photoshoot kanya. Hindi niya na ganun to. Kiki Aguilar. PJ Aguilar. Ingat ya. PJ Aguilar. PG. Ang kabababahin tayo start tayo ng ato. Madami ka pa. So dati nag-make up tatay kanya ang mga kabagis ni Ate PG Aguilar. And nag-photoshoot kanya ni Kuya Ryan kin ni Ate Kim. Kin ay taga-ayos kanya tatay ni Ate na ganun. Trisha. Ang natapos yung siya hindi magkakakita. Sa tagawid dagar ng mga kabagis ni agrobrobodan. Thank you. Galing siya sa akin. Pasalamatan mo lang. Natatawa ako. Anak sa nga kahit nga pagawitan. Hindi kagawin yung tanong. Thank you na. Ha? Thank you. Kahit bumati everyday. Thank you. Oh, thank you daw. Thank you, Kuya. Hindi, mauulit pa to, na-enjoy ka na. Mag-antay ka lang ulit. Dapat nga kung sabay kami ni Kapan, kulang pa tong gamit na dinulak. Ang dami dapat ka. Kaso, hindi namin kaya. Bigay ng tao. Thank you, Ben. Next time.
baby girl. See you sa April. Thank you, kuya. April, meron pa tayo. Bye. Thank you.